Kinimen. Happy Valentine's Day sa tanan! Mahal again ang rose, tag 25 ang buok kasagara 20 to 25. Karon nasa 75 to 80 pesos Oh my ang God. per piece. Per rose. Oh, so medyo mahal. So kung mga half dozen, alam nyo na ha. Mga usa ka dosena, alam nyo na, medyo mahal na ha. Pero siyempre, mga igala, pag ingon nila, pag mahal mo, mahal mo. Mo lagi nang giingon sa ako pang utrohon, mo nang uban, kung manguyab pa, mo gasto yun. Para mo bika. Grabe. Ang asawa, di na daw kailangan. Kaya kung naaman niya tago wala, bubika gihapon. Ay mga asawa, we love you. Pero, siyempre, pagingani mga panahon na, eto na nasadayan ang mga uso ng mga linya nga, sos, mahal man kayo ng mga bulak. Dagan ko yung nakita sa Facebook, mga comparison sa mga rose, og sa kwan, Bugas. sa rose og bugas. Ganina na yung nagpalit sa kupangingon, rose, tapos patanong niya, mahal kayo, may pagpantalon na lang di ay. Oh, dagan kay mga bagutbot, kaysa daw sa rose, kaysa sa kwan, may pa daw bugas. So, mao na yung mga linya sa mga Y budget. Da. Kung pobre, di na kayo mangigo. Ayaw pandamay. Walay pandamay. Kung di mo makapod sa rose, hilom na lang mo, ay na mo paghatag. Dili na magagay rose po. Dagan magkaroon pwede. Dagan may klase nga pwede ninyo ihatag. Pwede man po nga. Kung gusto nyo, katunda ko na lang yung katunay nakabutang in memory of. Ana na lang. Lista. O pwede po na sa ex may gala, in memory of our relationship. Wa kay puangod. Dagan kay mga sigreklamo kay mahal ang kuan, takuan may pa daw ingani naman. Kung wala ba din paghilom na lang. Tiyan naman, kung wala tayo kwarta, paghilom. Ayaw pag-celebrate, diara sa imong kwarto, katulog, pukaon ka na mo February 15. Sa oy. Again ha, kung ay budget, ala sige yaw. Paghilom.